Hi friends, good morning. It's about 8:30 in the morning dito sa UK. I'm taking you with me kasi pupunta akong Birmingham. Birmingham ay city siya. Siya yung pinakamalapit na city sa place ko. Pupunta ako doon kasi may gagawin ako. I will explain to you kung anong gagawin ko doon. Kaya I'll take you with me. Naglalakad ako papuntang train station. Kasi malapit lang naman train station dito. Galing sa amin. Tapos papuntang train station. Malapit lang siya. Siguro mga 10 minutes walk. I'm still walking. I'm thinking to get some coffee. Pagdating ko sa train station. Ang tagal ko na dito sa UK since 2008. Ito pa yung pinaka second time ko na mag-train na ako lang kasi I'm not good in transport. I panic. Huwag ko, nagpapanik attack ko kapag ako lang mag-isa mag-travel. Kaya but I have to do this today kasi kailangan ko. As I said, I'll explain na pag nasa train na ako. So I'm walking. Yan. It's so quiet. Tulog pa ata lahat eh. Yan. Yan yung papuntang train station ko. Dito din ako naglalakad o nagbabike dati. Papuntang work. Nung care assistant pa ako. Ito yung ito yung path na lagi kong dinadaanan. And guys, ito yung train station. May new cafe na pala dito. Here. And this is the train station. Yan. Bibili lang ako ng ticket ko. Kasi may train at 9:26. Hopefully hindi siya cancelled. Andito na ako sa train. Nag-headphone ako kasi baka di nyo ako marinig. So, I managed to get a ticket na return kasi it's about 15 pounds something return. Is Saturday ngayon kaya off peak siya. Kaya binayad ko is 8 pounds 70 pence. Okay, so I'm a bit panicked. I should be okay. I will be okay. Kaya lang, nagpapanik talaga ako pag nag-travel ako. Pag ako lang mag-isa. I don't know why. I just have this, I just get anxious. But, I'm fine. Pupunta akong Birmingham kasi may exam. Hindi naman, exam ba tawag? Exam ba itawag ko dun or what? Pero, para to sa citizen ko kasi before ako mag-apply ng British citizen, kailangan ko mag-take ng test for speaking and listening ng English. So, parang kailangan mong i-prove sa kanila na you know how to speak English and you know how to listen and to write English. I think that's what it is. Tapos binibigyan kanila ng form na kung anong topic ang gusto mong pag-usapan. Tapos may discussion kayo. So parang having a conversation sa examiner ang tawag sa kanya o interviewer. I don't know, but it will only take about 10 minutes. Yun lang. Tapos nagbayad ako ng 150 pounds. At saka, hindi siya refundable kaya kailangan mo talaga punta. Kaya nga sabi ko, hindi ko siya pwedeng i-cancel. Kahit na na-anxious ako mag-travel kasi hindi siya refundable. Kaya masayang yung pera mo. Kaya yun yung gagawin ko. Tagal ko nang hindi nakapuntang Birmingham. Kung isipin, mga less than an hour lang siya sa akin. Pero hindi talaga ako napupunta kasi nga na-anxious ako mag-travel. Ang ganda pa naman mag-shopping nun. Kaya, I will tour you around mamaya. See you again later! It's so beautiful, no? You know? Yan yung journey. It's
so pretty. So may mga kabayo na nadadaanan, yung mga farm. Kasi marami silang station na titigil yung train. Yan. Pero maganda yung yung paligid. Yan. At saka maganda today, hindi umuulan. Kaya maganda mag-travel. There you go. That's where we're going out. That's where we're going. That's where we're going. Yan o. So we're gonna go inside. Punta tayo doon sa loob. Hindi sa loob ng bus. Hindi sa loob ng ballroom. Kasi early pa naman, kaya punta tayo. Ito po yung ballroom. Here we go. That's the Selfridges. Malaki niya, no? So, yun ba sa taas? Yeah, I need to look for coffee. To go to a cafe. There inside. Anyway. Kaming ano dito, mga nice na. Yan yung macaroons. So many nice gifts. Look at this. Look at Santa. Tapos na ako sa exam ko, kaya I will be eating my lunch. Ito yung bubble tea. I miss bubble tea. Look, I miss this so much. And I have the sushi. Ang tawag nito? Yung selection siya. Hindi nila ako binigyan ng fork, kaya magsasuffer ako kakain ng sushi ko with chopstick. Yeah. And this called, I am in Grand Central. And it's called, the place called Wasabi Sushi and Bento. Gusto ko sana yung warm na food, kaya lang yung sushi nag-high sa akin, kaya I can't say no. Ito yung bubble tea ko. Kapag sobrang ingay, kasi andito ako sa Grand Central, kain ako ng aking lunch. Paano ba ito buksan? Ako lang yung maraming allergy sa seafood na kumakain ng maraming seafood. At saka binibigyan nila ako ng chopstick. Hindi ako marunong, kaya good luck to me. Wasabi, ayun. Wasabi, ano ba yan? Baliktad. Set up ko naman na to. Tapos magkwento ako sa inyo. Anong nangyari sa journey ko kanina? Ito yung soy sauce niya. So, included na to sa sa box na binili ko. Like that. Okay. Na-miss ko talaga ang bubble tea. Fail ako nito. Ano ba to? Brewing, I think. Anyway. Buti nga. Parang rush hour na ata eh. Kasi ang daming tao. Yan o. Salmon!
Walang sinasabi kung kung ano to, kaya kain ko na lang. Ito, my prawns siya. Yeah. So, mag-a-apply ako ng British citizen. Pero kailangan ko muna, bago ako makapag-apply, kailangan ko muna mag-take ng speaking English language reading exam. Kailangan ka muna pumasa doon bago ka makapag-apply ng British citizen. So, ano nangyari? Resident na ako dito. So, nasa sayo na yan. Kung pag resident ka na, nasa sayo na yan kung gusto mo mag-apply ng British citizen or not. Kasi yung resident, makakapag-work ka naman. Kaya lang, pag wala kang citizen, pag kunyari Europe, pupunta ka ng Europe, kailangan mo ng different visa kasi hindi ka citizen. Kaya kailangan ka na mag-apply ng ibang visa. Hassle siya. Kaya, nag-decide yung asawa ko na magpa-citizen na. Kasi na ano na siya. Naboboard na siya kasi say no ko. Yan, tuna yan at saka rice. So, yun. So, nagpunta ako sa center na mag-exam ako. Ang aga-aga ko, siguro mga 11 pa ako dumating doon. Tapos, dapat, yung exam ko is 12:05. Pero sabi nung email nila, kailangan umuna ako sa center 11:45. It's for registration process. Kaya pumunta na lang ako dun early just to make sure na mahanap ko yung place kasi knowing me, wala akong sense of direction. Pabalik-balik ako para akong baliw. Dumating ako doon. Yung process lang talaga niya yung matagal. Yung registration process niya yung matagal. It took about siguro mga 30 minutes. Hindi mo siya matagal pero waiting lang. Tapos nun, yung exam, nag-timer talaga sila. Yung exam is only 10 minutes. Tapos bago ka pa pumunta sa exam mo, yung i-email nila sa'yo na kailangan mo mag-print ng form sa topic na pag-uusapan nyo. So, yung nilagay ko, nung tinignan niya yung exam, yung topic ko, sabi niya, yung topic mo sa haba-haba, pwede iklian mo. Yan. Tapos sabi niya, because it will only be 10 minutes. Pwede, iniklian ko. Ni-erase ko na lang yung iba.
Malay ko ba? So, yung process niya, check lang yung ID mo, security, ganun. Tapos, nung ano na ako sa sa exam na, sa yung examiner na, nag-uusap lang kami. Yung parang sabi niya, literally, nung tinatalong ka lang niya about sa topic mo, usap kayo sa topic mo. Tapos, sabi niya sa akin, ask me question din, sabi niya. Tapos, yun, random question, anything na pag-uusapan niyo. Basta i-prove lang mo lang sa kanila na you can speak and listen English and write English, of course. Kaya, hindi ko maintindihan kung bakit like, you have to do it. The law is the law. Kailangan mo sundin yung law. Hindi naman siya intimidating. Okay lang man siya. At saka mababait yung mga mababait yung mga tao. Yun. Tsaka very friendly nila. Kahit yung nag-interview sa akin, no, examiner, whatever he called, ang babait niya. Yung parang you literally yung parang nakaupo ka lang with friend, tapos you're having conversation. Yun lang talaga. You know, Swiss roll. Tapos, ang sarap-sarap nito. Tapos sabi niya, mahilig ka ba sa Mahilig ka ba sa music, Jennifer? Sabi ko, yes. Tapos, sa kadaldalan ko, tsaka sa kauehan ko, sabi ko, if walang music ang life, it must be so boring. Tawa siya ng tao. Tapos sabi niya, it's really true. Oo nga, no? Anong gawin natin kapag walang music? Siguro nakakasad. Dumamay din siya sa kadramahan ko. Oh. Sarap na talaga. So, natapos siya ng 9 minutes. Tapos, labas ka na. Tapos, pass agad. Pumasa ako. Pumapasa lahat eh. Tapos, bigay nila yung yung result. Pagkatapos ng result, tapos sabi, i-send na lang yung original talaga sa post. Kaya, yan, kapag nakuha na yon, pwede na mag-apply na citizen.
have the last one now. It's the last sushi. Sad. My last one. Let's see. Ayun yung journey ko dito sa Birmingham. Ba't ako napunta dito? Tapos na, thank goodness. Wala ng exam wala ng o ano-ano. Mag-a-apply na lang ng citizen. Which is, asawa ko na tutulong sa akin nun. Kasi, ayaw niya na may trust siya sa akin sa mga papel ganito, but perfectionist din kasi siya, kaya gusto niya malaman kung anong mga papel, anong mga documents, so kahit anong mapasa. Okay. Kaya, I'm happy I've done my bit. Pumunta ako ng Birmingham on my own. Wala ang asawa ko or anyone. And I'm fine. Just wanna say, ngayon taglamig na, napaka-nosy ko kasing tao. Tinitingnan ko ng mga tao kung ano yung sinusuot nila na, alam mo yung mga coat, jacket. Ang ganda kasi tingnan, kasi cozy na cozy tingnan. Iba, kasi pag summer, ano ka lang, diba? Summer dress. Pero pag, or summer clothes. Pero pag, pag winter, ang cozy talaga tingnan ng mga tao. Yung ganda ng mga coat, mga scarves, mga, basta boots. Gusto ko lang tingnan. Kaya, gusto ko yung climate nila dito kasi, di ba? Summer, winter, autumn, at saka spring. Kaya nag-change sila. Kaya gusto ko. Patapos nito, uuwi na ako. Hindi na ako pupunta ng Bullring. Bullring is yung shopping. Parang shopping mall nila. May shopping mall din naman dito. Kaya lang sobrang tao. Daming tao. Na-anxious ako. Kaya uwi na ako. Tsaka na-miss ko na si Molly. Hindi yung sawa ko. Yung aso ko. Thank you for watching, guys. I will see you in my next video. Bye!